matulos ang matuyo. Bago ng amoy. Parang tawag dyan, tapay. Tapay mo. Ayan po, magandang hapon mga kaparing Jason. At yan, alam na, gabi na, padilim na, dating gawi. Luluto na naman tayo ng ulam na hapunan namin. At yung balingoy dyan na pinangunguhanan namin ng panggulay ay binunot na kahapon. Ito na yung laman na nakuha. Yan, pag naglaga ng karne, panlagay o kaya lagain. Yan. At punta natin sa amin sa likod. Yan sa amin. Bali, pinutol-putol ng amin yung pantanim. Eh, nilagay ko na doon. Nilagay mo na? Kasi baka Saan? andoon ko nilagay naman. Yan na yung balik Baka mo. balik-balik ta din niya. May pwede pa dyan mo. Ayun, madami pa nga kasi Kunin mo ng iba. Saka na bukas na lang yung mo, sangkap mo na. Maliwanag na. Tatag-ulan na kasi. Maliwanag na. Itinara ko lang yung yung libas. Yung nilalagay ko sa pang-asim, karne, gata, pwede yan. Pag gata naman, yung ito lang. Yung mga ganito. Mga malambot. At yung lulutuin ko ngayon ay kalabaw, gata. Kagabi niluto ko kalderetang kalabaw. Ngayon naman gata na kalabaw. Paborito ni Ami. Ito naman sayang. Sayang nito. ay, huwag mo akalisin niya. Tatanggalin ko na Kasi kung may hirami natin perno, ilipat natin dun sa kubo natin. Ayun alam Pati mo. yun. Ayun, tanim ko yan. Ayun Ako naglagay niyan. Yan yung mga kinakain ko yan na mga mangga, sinushoot ko diyan. Yan lang, alam mo yung story niya. Ako ang naglagay. Wala, ikaw na. Basta ito. Ako ka nagbotang kung nararautan si baby. O, ikaw na nga. Talaga yun saan para matandaan ko. Ikaw na. Basta may nilagay ako dyan. O sisi, naka na ito nagsasabi sa maton. Tapos ito, pinutol ko na to. Yung bayabas, sayang. Ito naman pili. Ililipat ko to pili. So, nagkakalangan pa ako magtanim dun sa kubo namin kasi masasayang lang yung tanim. At wala pang bakod. May ilalagay nga ako dun na nyug, dalawa. Ito, pinatubo ko na nyug. Ito, dalawa yan. Kaso baka kainin lang ng kalabaw, siyempre baka magkaroon lang tayo ng kaaway. Siyempre pag yung tanim natin walang bakod tapos maan ng hayop, siyempre magagalit din tayo. So ito tusok lang muna ito namin dito para di masayang. Tapos pag pwede nang magtaniman dun sa kubo, dun namin yan paparamihin yung balinghoy, yung binunot, para may nagugulayan. Yung dahon naman yan ay niluto na kagabi nila papa, nagawa. Kaya doon kami kumain kagabi. Ilaw. Nakunin mo na yung kalabaw. Bali yung karning kalabaw ay ginayat ko na yung kagabi. Yun sa ref lang sa baba. Chinap ko na rin yun, pinagtadtad ko na. Na nakamarinate na yun. Ito yung kinalderita ko kagabi na kalabaw. Halo ko na lang to. Yan yung kinalderita ko kagabi. Ihalo ko na lang yan dun sa may gagataan ko na karning kalabaw. Yan. At siyempre, nakapag ng gata na si Ami. Kanina pa yan piniga. Habang nag-i-export ako, nung ini-edit ko, nagkayod na ako. Mga sangkap. Papalambutin ko yan gusto, kaya inagahan ko. At doon ako sa labas magluluto. Ito na yung ito na yung Jollibee. Ito na yung kalabaw, karning kalabaw.
papatayin ko na yung papatayin ko na yung rep. Gawa nang wala naman yung laman, dami namin binabayaran. Siyempre, nahihirapan din ako bayad ng buwanan. Kaya yung mga gamot ni Hami na kailangan malamig, lalagyan na lang namin sa kulman. Ito yung kalabaw, nakamarinate na siya. Laki kasi nung grabe yung babayaran ng kuryente namin ngayong buwan. Isang buwan lang yan kasi dalawa yung electric fan na ginagamit namin sa yan 1373 pag makabayad ka agad, pag hindi magiging 1441. Tapos yung kilowatts nito ay 11 yung per kilowatts niya. Sa akin po yung nakapangalan ito. Kasi pagdating namin dito sa lugar nila amin, nagpalagay ako ng kasi pagdating ko dito sa kanila ay wala silang kontador. Nakikabit lang sila dun sa kay nanay, dun sa kabila. Tapos pinagbawalan kami nung kasori ko na bawal makikabit kasi malayo daw. Pero dun naman nakakabit kay nanay kasi yung matanda wala siyang pinagkakitaan. Kami naman yung nagbabayad, di ba ma? Kami naman nagbabayad nung nakakabit pa. Tapos ginawa ko na lang, nagsarili kami. Nagpakabit ako ng kontador. Kaya yung kontador dito sa akin yan, sa akin yan talaga. Sa akin nakapangalan yan. Inasikaso ko yan noon. Luya. Gatong na ako ma. Para malambot. Sakto yan. Maiditin pa ako. Kasi kagabi, nung nagluto ako, pinalambot ko ng gusto yung kalabaw. Nakatulog ako kagabi alauna. Ngayon time check natin ay 5:58. Luto muna ako ng pangulam para maagang makaluto, maagang makakain, makapag-edit pa ako. Okay? Sabay na sibuyas, bawang, luya. Siyempre yung minarinate natin. Na pag matuyo na siya, lalagay na natin yung gata. Bali may yan, may cook nilagay ako. Pinalambot ko na ito. Sinangkot siya ko, nilagyan ng tubig. Pagkatuyo ng tubig niya, nilagyan ko ng cook. Yung pag natuyo na naman ko, lalagay ko ng gata para surbol na malambot. Kasi yung persibyanan para makain. Puputok
Putok na. Yan ito yung gata. Shoutout kay tatay. Kay tatay Chip. Yung magulang ni Kanuli. Mahilig nito. Tatay Kalusi. Shoutout. Mga paborito nila to. Ayan na, tuyong-tuyo na siya. Ito na, ang pinali. Pure na gata. Wow! Pure na gata. Patutuyuin ko pa yun kaya mas lalambot pa siya. Pero sinubukan ko na yung laman. Malambot na siya. Lalo na pag tumuyo na siya, magmamantika yan. Yan. Kaya dito ko nagluto para yung gasol ko hindi maubos. Kasi napakamahal ng gasol ngayon. Ay, sarap. Tutuyuin ko yan. Papalabasin ko yung pinakang mantika ng mid. Yung parang ano. Yan na. Malapit na siyang matuyok. Yung iba takot na siyang kumain. Para sa akin lang naman. Mas gusto ko to sa karning kalabaw kasi ito mga damo-damo yung kinakain. Hindi siya kumakain ng feeds. Yung iba takot talaga nito kumain. Nakakabinat daw pag may sakit. Panto kasi si Ami. Takam na yan si Ami. Yan na, nagmamantika kahit mag ilang araw to nakatingga kahit di siya ilagay sa akin kasi masisira kasi lumbas yung mantika ninyo grabe okay na siya. Okay na siya. Bango ng amoy. Parang tawag dyan, tapay. Tapay. Parang tapos. Ang bango ng cake. Ayan po, tapos na ako magluto. Ayan. At nagkain sila baby. Pinauna ko na kasi nagpahinga muna ako. Mamaya na kami ni Ami. Na yung luto ko. Ano baby yung lasa? Yummy. Yummy? May pansit pero kanina pagdating ko nagluto sa amin ng merienda. Kami busog pa ako. Tapos na. Shoutout sa mga mahilig sa karning kalabaw. Ayan, hanggang dito na lang vlog na to. At syempre maraming salamat sa lahat na patuloy na sumusuporta sa mga ina-upload kong vlog. Ayan po, bye bye, love you all. Ingat kayo palagi.